Ayan. Wala siyang signal, no? Kasi nasa loob siya. So gagawa natin ng paraan. Hanap lang kayo ng ganyang mga dating antena ng globe, yung mga internet na kumbaga naputulan, di na binayaran. Hanap lang kayo niyan. Kung meron ka mahiraman, hiramin nyo. O kung meron naman sa inyo, di yun na ang gamitin nyo. Kala nyo wala ng silbi, pero meron yan. May silbi pa yan. So ayan na nga guys, yung isang antena natin kanina pinakita ko sa kanyo, hiniram ko muna para lang sa video na to. Hindi ko na pinakita ko paano ko siya kinabit, no, kasi para hindi sayang yung oras natin sa video. So kinabit ko na, tapos ayan, diretso doon sa kwarto ko. Ngayon, puntahan natin ngayon yung sa desktop para makita natin yung speed test. Balikan ko kayo. Nakabit na natin yung antena. So ngayon mas okay na siya. Full bar signal niya. Then pag dinala mo sa speed test, yun nga yung pinakita ko sa inyo kanina. Ganyan na speed test niyan. So yun lang share ko sa inyo ngayon. Sana may natutunan kayo. Sana magawa nyo rin sa inyo, no? Hanggang sa muling video. Thank you.